Good morning mga senyores. Muling nagbabalik po ang inyong kasabong at kalapatid. Time check po tayo, 7:55 in the morning. Abangan na naman po ng ating first lap sa Saskatchewan Racing Pigeon Club. Ang release point po ay sa Cochin, Saskatchewan, 151 kilometers away from our loft. So nakaset up na po ang ating mga kailangan. Handa na yung clocking system natin. Nakapaglagay na rin tayo ng kanilang inumin. So tara, samahan nyo ako. Abangan na! Ito po yung sitwasyon natin dito sa NM Smashers Loft, mga senyores. Ayan. Medyo malakas ang hangin. Side wind siya. Tapos ayun po yung kalangitan. Maulap. Parang nagbabadyang uulan. Kanina paggising ko, umuulan. So sana naman huwag munang umulan bago makarating sa loft natin yung mga ibon. Ayan. Semi smash race. Anyway, malapit lang naman. So, sana mag-clock silang maayos. Go! Okay. Git, ilayin nyo na lang yun. Tanggalin nyo na lang yun. Cover. Oo. Dali. Ayan, sige. Good luck, SRPC. 286 bird. First lap, derby race. Meron pa? Meron pa. Red pa. Meron pa rin sa ilalim. Labas. Yan, may bumaklas na agad. Hey! Yun, yung may red bag. Meron pa red bag. May red bag. Kanina yan. Go! Alright. Ayan mga boss. Malinis. Clear. Ayan. Oh, Bumaklas na. dami oh. Dami. Bumaklas to. Holy cow. Bumaklas ang buklog. Tinutulak talaga papunta doon. Swerte sas ka doon. Tingnan mo. Ayan. Good luck. A few inches later. Come on, baby. Come on. Come on. Come on.
Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Let's go. Oh my gosh. Come on. Come on, baby. Let's go. Come on. Come on. Come on. Let's go. Come on. Hey. Come on. Come on. Come on. Come on, baby. Come on. Come on. Let's go. Quick. Come on, baby. Come on. Come. Come. Let's go. Here. Come on. Come on. Here. Here. Come on. One eternity later. Oh. Dayo yung PA kas kado ka na, di pa yung sigurado ata. Pero at least datatabilitan. Come on! Come on, let's go! Let's go! Come on! Ay, nako. Kulit mo. Ang kulit. Ayaw. Dropper. Come on. Let's go. Dropper. Go. Drop. Drop, drop, drop. Come on. Clap, clap, clap. Clap, come on. Clap.
Nagmamalfunction pa. Ito, daming dumating guys. Ewan ko kung kanino ibon to. Kung ibon ko o ibon ni Kwan. Ni Mel. Wala. First clatter. Kaya lang nakuan. Natibog. Nasipa. Come on guys. Clack, clack, clack. Yun, nagtambayan. 4. Mga kantubo itong mga to eh. Come on. Clack, clack, clack. Come on. Come on. Come on. Get in. Let's go. Come on. Come on, baby. Come on. Ay, nako. Talo. Come on. Come on, baby. Come on.
Bilis! Yo! One eternity later. Magandang hapon po ulit mga senyores. Muli nagbabalik po ang inyong kasabong at kalapatid. Tapos na po ang abangan ng ating first lap. 151.68 kilometers away from loft. Okay, ang release point po ay sa Cochin, Saskatchewan. At iso-showboard po natin ang ating winner ngayon. Siya po yung nag-third placer ng ating naturang lap. Ayan. So isa po siyang red checkered cock. Ito pa yung pakpak niya. Ayan, naka-recover na po siya. Maganda na po yung katawan. Malikot. Ang kanya pong ring band number ay CU 2022 10743. CU 2022 10743. Ayan po. So tatawagin ko po siyang si Boy Tahi. Kasi po nung sinisettle ko, tinakpan ko po ng ginagamit nating screen, tapos nanood po ako ng basketball. Pag uwi ko, nalaglag na po yung screen, butas po yung dalawang, butas po ang butse ng dalawang ibon natin. Ayun, isa siya sa nabutas, tapos yung isa nawala na, siguro tinangay ng hawk. Kasi, ayan, kaya po Boy Tahi dahil meron pa pong sinulid sa kanyang dibdib. Ayan. So buti na lang naka-recover siya, and then eto, nanalo pa, third placer nga lang. So yan po siya. So isa po siyang out of Bill Harris line. Ayan. So yung tatay niya po dun sa vlog natin ay Millie, at saka yung nanay ay checkered. Halos kahawig niya. Okay. So yun lamang po. So by now, kita-kits po tayo sa second lap ng ating Young Bird Derby Race. So ingat po palagi.